Good afternoon sa inyong lahat. Uh, so medyo hapon na dito sa bundok. At ngayon ay nararbigin ko sa inyo bibigyan ko kayo ng magandang review kung good ba itong item na to na nabili ko or scam lang. So papakita ko sa inyo kung maganda ba siya or hindi. At sa video uh, sa end, uh, sa ending ng video na to sasabihin ko sa inyo kung uh, satisfied ba ako or hindi. So ganito lang siya gamitin ano, meron siyang pasensya na kayo kasi isang kamay lang gamit ko. Meron siyang safety pin, yan, pipindutin mo lang, mabubuksan mo na. Yan, okay, pasensya na ha, isa lang kasi yung kamay ko, nagamit pang camera yung isa. So yan, nabuksan na siya, ah uh, hindi siya basta-basta mag uh, ano pag hindi na pindot yung pin may close so yan yan lang naman yung pinaka safety feature niya pag halimbawa gaya ng gagawin ko mamaya aakyat ako sa taas para i-trim yung ano para i-trim yung melina so ganyan oh mabubuksan mo na siya pindutin mo lang yung pin mabubuksan na Okay, simulan na natin agad no. Ito, bali aakyat ako ng Melina para i-trim siya. Tapos sa una medyo nalilito ako eh pero apparently uh, after few minutes na sundan ko rin yung tamang stroke ng ano paggamit nung ano nung lagare. Uh, okay. Okay so nakakadalawang branch na akong malalaki pangatlong branch na yon at eto na yung pang na malaking branch. So gusto ko yung gusto ko yung ano yung resulta medyo maganda siya gamitin no. Tsaka eto oh, makikita nyo clean yung pagkakakat. Ayan oh. Clean cut siya. Ayan, few minutes lang yan na yung cut na yan. At eto na yung na trim na melina. Oh, di ba? Ang ganda ng ano, itsura. So, for several weeks siguro yan gaganda ulit ang dahon. Ngayon, ipapakita ko naman sa inyo kung paano magkat ng na uh, medyo big branch. So, ganyan. So pansinin nyo dyan no Patulak pa yung stroke ko dyan Medyo ang hirap Parang naiipit Ayan no naiipit Pangit Pangit talaga pag patulak yung stroke mo na, uh, Hindi maganda So ang mas maganda talaga is Okay mamaya uh, Wait Okay Okay itatry ko muna sa dalawang maliit na branch no? Tignan nyo 1 2 Three, four, five. Okay. Takes five stroke. One, two, three, four, five. This time six. Okay. Ita try naman natin yun sa medyo malaking branch. So this time ang ginamit ko na yung ano yung pag naghila ako dun yung puwersa, So, feeling ko mas maganda yung resulta. At saka, uh, mapapansin nyo din naman, no, hindi ako medyo naiipit. Uh, hindi gaya kanina na naiipit yung, ano, naiipit yung blade. So, ngayon, medyo smooth na. ay lumalagpas nga lang ngayon. Okay. So, wala lang kasing tagahawak, eh. Medyo mahirap pag ikaw lang. Okay. Diba? So, maganda siya gamitin na uh, sulit na sulit para sa presyo niya. Ayan o, oh, clean pa yung cut niya. So, maganda. Okay guys, so nakita okay, nyo naman, naman at nagamit na natin yung item. So, uh, meron lang strategy sa paggamit pala nito. Kanina kasi medyo nahirapan ako. Pagka pala tinutulak mo, huwag mong i-angle, huwag mong i-force ng paganyan pababa kailangan itulak mo pataas na hindi tatama sa kahoy ito. Parang ganon. Halimbawa ganyan, igaganon mo siya, tapos kakain siya ng paatras ulit. Para mas mabilis, hindi ka papagod. 50% lang yung energy yung magagamit mo or sabihin na natin at least hindi 100% yung gagawin. Ganyan lang. So may tama pa lang ano. Tama pa lang stroke. So kung hindi mo makuha yung tamang stroke, hindi siya mabilis ano makaputol ng Um, kahoy. So nakita nyo naman kanina, ginamit ko siya sa uh, pinang trim sa isang melina. Melina po yun. Uh, paper tree ang tawag nila doon. So satisfied ako. Worth it yung pagbili ko ng item na to. Kasi uh, kasama na yung ano, shipping, 215 pesos lang. So para saan? Sulit na sulit yung 215 pesos ko. So, uh, sa, uh, recommended to para sa mga gustong mag-bushcraft content. So maraming salamat sa inyong lahat at sana ay subaybayan nyo pa ang ibang mga review ko nan ng na mga items na uh, useful para sa ating mga DIY projects. Okay. Maraming salamat.